Hello, may gabi. Lami kaya kung sudan ron mga higala tanawa. Oh, shell, fresh from the sea. Shell ni siya nga hinatag intani sa akong anak no, si Inday Kabkab. Dito ko ganina, so padadaan po taong ko niya kay naamay ni suroy nga gikan pa gid sa dagat. Ano ni siya ang shell. Niya yung gidadan akong luto. Ang akong gilamas is Louis Ara o Bombay Ahos. Maura ni ano ni siya as in lamig na kayo. Ay. Kami na po roast na mga organ. Ano kayo mga higala. So atani ang among panihapon nga kusog kay uwan diri mo. Kusog kay sanan ang uwan gyud mo wala ko ka palit og kuan. Naamon ko ko diri nokos pero di man gud ako pakan akong anak. So kani among sudan karon mga higala is sari-sari nga shell. Na ay ano ba to? Kani litog, kani ang sa tinaan ni kani is I think scallop mangguro ni kani imbot ang singan aning kuan litog, tahong, scallop scallop ani dara slaw scallop di ambot hay na tong scallop so basta mao ni among sudan lami kaayo. Daghang salamat.